Apat katao ang naitalang sugatan sa salpukan ng dalawang motorsiklo sa barangay Pagsangahan, Basod, Camarines Norte, bandang alas 5 kaninang umaga. Sugatan sa naturang insidente ang dalawang rider at kanilang backrider. Batay sa ulat, kapwa binabaybay ng mga sangkot ang kalsada patungo sa bayan ng Daet. Subalit pagdating sa lugar ng insidente, ay sinubukan umanong mag-overtake sa isang pampasaherong jeep ng isa sa dalawang motorsiklo. Pero dahil naalangan, ay muli itong bumalik sa kanyang linya na nauwi naman sa disgrasya. Kinapos siya, pagbalik niya sa linya, natumbok na niya itong RS-125 na motor. Nabump niya yung motor sa unahan niya. Doon na nangyari na sumamplang na siya. Sa ngayon, inaantay pa rin ng pulisya na magkaroon ng pag-uusap ang magkabilang panig. Hinihintay pa na makalabas itong dalawang nasa ospital. So sa kanilang sila mag-uusap. Paalala naman ng otoridad sa mga motorista na maging alerto sa kalsada, lalo na ngayong may mga pag-uulan na naman. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.